Good morning. Kape tayo. Manok ko. Gusto nyo mag-join? Ha? Naka-YouTube ako. Uy, subscribe nyo ako. Ha? Oo, live ako sa YouTube. Ako. May ano ako vlog. Monetize na ako. Mga halaman ko sira na. Hala. Dumikit na sa lupa. Sana yung halaman. Diyan na kayo. Diyan na kayo. Good morning, Saturday. Welcome to my live stream. Yung bahay kasi dito inaayos. Mga trapal sa labas. Kaya kailangan daw nakapag-LX kagabi kasi mahina yung net. Eh ngayon medyo okay na. Kaya nakapag-LS ako ngayon.